It's all about me or it's about us. Okay, bro. Gabi. Hello, viewers natin. Hello and welcome to Big Bro and Friends. This is Big Bro Dennis with all of my friends. Hi guys, how are you? Hello, everyone! Kamusta mga browsers? Kamusta dyan, brothers? Alam nyo, pa-exciting yung mga topics natin. No? We're moving just from relationships to adulting. At lately, medyo feel ko lang na napapa-adulting tayo dahil marami atang nakapansin. Pag hindi ka marunong mag-adulting, hindi ka rin magkakaroon ng relationships. Yeah. Ayun, so we are your go-to guide in adulting, love life, and life in general. So please do tune in, subscribe, like our channel sa Facebook, sa Spotify, and of course sa YouTube. Ano bang topic natin for today? Finance, money, Usapang pera. usapang pera. Pa naman ang ayaw niyan. Show me the money. Let's start with someone na medyo financially, I would say, responsible. Yep. Big bro, what will you Yun. do with 1 million pesos? Kung 1 million pesos, dadagdag ko siya sa pambayad ko sa lupang nabili ko na. That money move. Yun. Kasi 40 na ako. I'm 41 years old. I'm getting old. We bought a house. Vacation So, house. we bought a lot, by the way. After how many years of saving up, nagmalakas loob kami ng misis ko na bumili ng lupa. No? So, we'll add to that para mapabilis ang pagbayad namin ng home loan namin so that we can move on to other projects as well. No, by the way, real estate pala is such a good investment, no? Kasi nga ang dami nag-advise sa amin. Pag meron ka ng a certain amount, put it in real estate. And we actually put it there, and after just in 1 year, it earned a lot already kung ibebenta namin, no? So real estate is really something that's a good investment. So doon ko lalagay yung 1 million na binigay sa akin ni Tita. All of it? Real estate. Ha? 1 million into real estate. All of it. Siyempre magta-tights ako sa church. Tita. Yeah. Kasi, 100, 100K. oo. Ako nasunod. Yes, Okay. go! Gusto ko rin yun eh, big bro. Ano bang yun na lang din? Titira ka sa amin. Pwede ka tumira sa amin. Gusto Bigyan rin ka daw ng niya. kwarto. Babayaran niya rin yung 1 million daw bibigay sa'yo. Oo, dadagdag ko doon. Sabit lang eh. No? Sige, gawin kita ng doghouse. Hindi ako siguro ganun din. Invest din. I-invest ko yung pera. Dahil hindi, paano ba ang tawag doon? Mahirap yun eh, di ba? Hindi mo na mabubunot yung 1 million. So, might as well palaguin mo siya. So, yeah. Tsaka ta-tights na rin ako, di ba? Let's go. Siyempre daw. Next na ako. Oh, go. Oh, sige. Kung si dating ad yung sasagot Dating nito, ad. Okay. ang siyempre, sa mga browser natin may mga gantong sentiment din. Bibilin ko yung gusto kong bilhin. Yan. Ano yan? Ngayon nauuso yung mga gaming PC, di ba? Na mga mahal yan. Yeah, Mga 100K. Yan yung isa kong mga, kung si dating ad to. Yan, bibili kang PS5. Yan, mga bagong console. PS5. Pero siyempre, nag-a-adulting na tayo. Yan. Siyempre, iba na yung mga question natin. Mag-i-invest din ako. Actually, exciting. Kasi nagkaroon kami ng coaching sa isang, kay Kuya Randall Chongson, kilala natin. Shoutout po kay Kuya Randall Chongson. Shoutout po. Ninong Randall. Ninong Randall. Alam mo, kailangan natin kay si Randall Pak. Yes. Na lang. Oh. Tama. Next, meron. Yun. So, tinuruan niya kami sa mag-invest, mga tamang investment. Sa edad namin, ako 27, kung ano yung mga investment na pwede kong pasukin. Yan. Investment siya. Also, gusto ko rin, kung kasya pa, magbigay ng maliit. Hindi, maliit na property para sa parents ko. Wow. At least for my parents. Oh. Para naman mawala na yung burden sa kanila magbayad ng upa. Yan. Yun. Tsaka lastly, mag-tights tayo. Yeah. Yan. Lastly daw po yan Lastly talaga yun. dapat, Mali order. Parang na-pressure ka lang sa amin. Eh. So, sorry na, Lord. Sorry. Okay, pretty boy. Pretty boy. Yun na nga, no? dito si Shea, tingnan mo. Una, type sa atin, dapat. Belo, magbebelo yan, magbebelo. May kapatayo ako ng ng beauty parlor. Wow, beauty parlor.
Joke lang. So yun nga, no, bukod sa investment, yes, I have that in mind. Pero para lang maiba, no? Ako sa mga gagawin ko pag nagkaroon ako ng 1 million ngayon, yes, magta-tights. At saka, titingnan ko yung mga bagay na na kailangan ipagawa sa bahay namin. Kasi yung mama ko, ever since gusto niyang, may mga parang gusto siyang renovation na part, So I will use that para lang magkaroon na ako ng person dito sa bahay. Tinan yung background ko, di ba? Napaka-plain, ang lungkot tingnan. Yan, pag na-renovate ko na itong bahay namin, baka magkaroon na. Sasaya siya. Studio. Sasaya yung studio. na siya. Ganyan. Pati yung parents ko magkaka-studio na rin. Ay, pati parents na rin. Nag-podcast na rin. Mag-i-invest ako sa bahay namin ngayon. So, yun. May cut ba si Shea dyan sa 1 million mo? Meron naman din siya, di ba? Actually, yun naisip ko. Magkakaroon din naman si Shea eh. So, siya na lang gumastos sa Good sarili niya. question. Good Take it question. away, Chingu. Sige. Go. So 1 sa akin million. naman, medyo same sentiment kami pagdating dyan. Nagulat ako na gusto rin ipa-renovate pala ni Pretty Boy yung bahay nila. Sa bahay kasi, since may mga gusto rin si mama na ipaayos. So siguro a percentage of it, not all, na talagang nag-iisip na ako ngayon bilang isang accountant nga po ang aking background. May percentage na po akong naiisip. So maybe 40%, medyo malaki yun. 40% is ialat ko for i-renovate or kung may mga sira, ipapaayos. Then another maybe 30% of it would go sa investment naman. 10% sa tithes, and the other 10% na matitira doon, another 10% of it, siguro yun na yung personal, and also I have that bank for generosity fund. Wow. Siguro ito yung, Yun, kung ano man yung grabe to. na-receive mo, Thank you. balik Thank you, natin. Ninang. Wow. Thank you. 20% lang po sa akin. Ninang ka ng susunod kong anak. Ay na, kailangan Tita yun Sophie, Hey. kadalasan. Tatabi ko na lang, di ko Pag burden kasi ako with choice, gusto ko tinatabi. But I think I would buy myself a place to live na yung maliit lang, parang ako lang. I've always dreamt about living on my own, just my own style. Tapos gigising ako parang, hi, kakape lang ako. Yun lang. So that's me. Parang lahat pala tayo real estate, no? But then, may maganda rin yung na-share mo, na kung ang dating Adrian, bibili ka agad ng gaming PC and those are so expensive. But, they're also, anong tawag doon, madali siya ma-depreciate. Pag gagamit mo, Yun. wala na yan. Tama. Right? Tama. And the reason lang then we want to talk about finance is kasi parang as a young person, and aminado ako dito na I don't really know what to do with money. Except, ang natuto lang sa akin ni Tito Randall is what I do with money speaks volumes of parang who I am or what my habits are, what my values are, you know? Siguro nung bata pa ako, wala akong masyadong knowledge about handling money. So hindi ako marunong mag-budget, hindi ako marunong kumbaga, siguro meron ka kasing desire to spend more than to save, 'di ba? So parang gusto mo lagi kang ano tawag dito? Lagi kang Controller, gusto mo meron. Yan, lagi kang Lagi. hindi ka nahuhuli sa Yes. uso, 'di ba? In ka, in. Lagi In. kang in. Lagi kang in the in. trend. Diba? Yeah. You're in the trend. Yes. So, yun, parang siguro one thing na nire-regret ko personally is not saving up nung bata pa ako. Or not Kasama. learning, 'di ba? Nung bata pa ako. And siguro ang laki ng impact nun sa nung like ngayon matanda na ako. And parang sana lang sana mas natutunan ko siya, mas na kita ko yung value rather than spending. Hindi ko naman sinasabing mag-save ka lang lagi. Yan, hindi ka mag-spend, no. Pero siguro yung term ng budgeting, yun siguro yung pinakamahalaga. Kailangan pag-aralan. Yes. Ang
ganda lang nun na let's jump off na doon sa parang protecting your money. Kasi sa madali lang naman gumastos eh. Add to cart, COD, Ang bilis gumastos. Ang hirap kumita. mahirap kumita, Oo. mahirap daw mag-save. Ah. Making money is always a hot topic. Get rich quick schemes, pasok ka dyan, apply ka dyan. But when it comes to protecting money, I feel we Seldom siya shy from napag-usap. it, no? We parang, especially when it comes to insurance, HMOs, parang you're like, no, parang text ka, tas no thanks. For me, I was very proud of myself that I said yes to having a insurance plan. This is a very good decision on your part. Di bali na yung mga other parts na parang you're still training yourself to budget, sticking to a budget especially, and other stuff in adulting. But this is a good step to have because you never know what's gonna happen tomorrow or in next week or whatever. True. Pagdating sa finance, sa mga browser natin, whether you're a student, a young pro or a family ka na, no, budgeting is important. First thing that you need to learn is to budget your money. Ako, one thing na natutunan ko yung envelope system, kung saan merong ng pangalan yung bawat bills, pera na matatanggap ko. Ito, pang transpo ko to for the whole week, for the whole month. Ito, pang kain ko to, for groceries ko to. Ito pang at least pang mga pangluho ko, meron naman mga ganun. So may pangalan yung bawat bills. It's budgeting that. Yes. And also, as early, ako ini-encourage ko yung mga browser natin na student, as early as now, matuto na kayo mag-ipon. Open a bank account kasi doon kayo mapo-force mag-ipon. Ako yun yung nag-develop ng discipline ko to save up. Yung nag-open ako ng bank account. Kasi meron naman for students. So yun, budgeting and savings. Very basic and important things that we need to know and apply when it comes to finance. Big bro? Siguro meron. Sige, big bro. Go. Hindi, Siguro, naisip ko lang, Rekti, bago ka bago mo sabihin yung naisip mo. may naisip ako, big bro. Magluluting pa naman yan. Napansin nyo, habang tumatanda, nag-iiba din yung priorities. Yeah. So I think the budgeting changes also through time. At maganda lang na sana mag-mature tayo in the process of knowing what we really need and what we really want. No? And I think 2020 has taught us that. Ano ba yung kailangan ko? Ano ba talaga hindi ko kailangan? Diba like ngayon, ilang sapatos mo ang nasisira na, bumubo ka na. Naninilaw. Oo, 9 months mo nang di ginamit eh. Di ba? Namigay na nga ako ng sapatos ko eh. Kasi nga hindi naman nagagamit, baka masira lang. Right? And so, it's learning now what is important. No? Laki ng tinitipid natin. Alam ko, kasama ko kayo halos linggo-linggo. Kita nyo yung tipid nyo ngayon, di ba? Hindi tayo kumakain sa labas. Yep. Sa bahay lang tayo kumakain. Sobrang laking tipid. That would be different na pag sa bahay, 80 pesos lang yung baon mo. Pero pag nilabas mo yun, 200 pesos yun, di ba? So, we can actually save a lot during this pandemic. Sige, Rekti, go. Rekti, ano yung naisip mo? Naisip mo na eh. Oo. Hindi, kanina ko pa siya naisip eh. Pero ngayon nalimutan ko. So, Sabi na eh. Puding na eh. ay, nako po. So I think parang for some of us, lalo na yung mga talagang exposed sa digital platform natin, ang dami nating nakikita na mga suggestions and all of those really encouraging naman talaga. Nakikita natin yung result, pinapakita nila. And parang it boosts us to really, gawin ko nga din yan. Parang okay yan na. Pero it's all emotional. We don't know how they get there. Ano ba yung mga na-loss nila before they got that certain amount from investing, from stock market, and so on. Parang at least, on my end, I learned today na it's more of the behavioral that we need to address as well. More than the profit na gusto natin gawin, ganyan. So, I think naalala na ni Rekti yung sasabihin niya. Si Manong, naalala na ni Manong. Ano nga yun? Nandun na Ito siya. na guys. Ito yung dilema ng ibang tao. Ka-browser natin. Meron tayong mga binibitaw. Meron ding ibang tao binibitaw din sa salitang to. Which is, saka na ako mag-iipon pag malaki na yung sahod ko. Di ba? Oh, right. Di ba? Kasi parang, hindi pa ako makapag-ipon ngayon kasi sakto lang eh, di ba? Hindi pa ako makapag-ipon ngayon kasi wala akong sobra.
Wala akong piso lang to or 10 pesos lang to, 20 pesos lang to di ba? Parang hindi siya kaipon-ipon, parang ganun, di ba? Which is mali kasi 'di ba kasi yung saving kasi is a habit di ba? And Yep. parang naalala ko lang na sa scripture sa Bible na who is faithful with the little will be faithful with the much. And parang sobrang applicable niya kahit sa finances na if like ako personally nag-start ako like sinabi ni Ad kanina envelope system. Pero nag-start pa ako ng isa pa which is yung mag-iipon ka lang ng barya-barya. Like yan, nakikita nyo yun. Yung mga stick on lalagyan, di ba? Kumbaga, pag nakuha mo yung habit ng naglalaglag ka kahit piso, kahit 5 piso, or 10 pesos, parang nandun na napapractice mo yung pagbabudget or napapractice mo yung pagsisave up. And siguro, wala namang, anong tawag dito? Meron ding like, ano bang tawag doon? Yung parang masarap na feeling pag nakapag-save ka, 'di ba? Kasi feeling natin minsan parang ang boring mag-save di ba? Which is sasabihin niya ni Big Bro na 'di ba? Hindi. Big Bro, may sasabihin ka kaya ata. Oo. Well, for me, saving kasi is delayed gratification. Yun. You live like nobody else now and someday you live like nobody else. Ibig sabihin, kung ngayon titipid muna ako kasi next time I live like nobody else, right? Because everybody's lost their income while I've got savings that I can now use. No, at marami akong kakilala mga negosyante. That's how they earned. When everybody was losing money, they kept buying all the businesses and lands at a cheap price. Doon sila yumaman. Nag-antay sila ng right timing when the market is low and that's when they buy because they have the funds. No? And I think yan yung encouragement ko lang din sa lahat ng nanonood sa atin, especially mga singles. Habang bata pa, save up ka lang ng save up because at the opportune time, baka may magbukas dyan na napakagandang investment. Yeah. Diba? Na biglang may magbebenta ng lupa nila, sobrang mura. Diba? You can actually get it because you've already saved up for how many years. No? So nauna ka na because of delayed gratification. I remember then before, you made it such a point na kailangan may emergency fund ka. Yes. Because after that, kasi yan, business na yan, parang you have your extra na, you have money to burn. Yeah. Pero nung pandemic, I remember you were having a talk na, let this be a lesson sa mga hindi nakapag-emergency fund. Let this be a lesson. Coming from, na siguro now na mas lax na yung quarantine, people are going back to work, start saving and putting money into that emergency fund. Kasi if 2020 has taught us anything, is that we don't know what's gonna happen tomorrow. Yes. Diba? Uncertainties. Yung ano yung emergency fund, Adrian? Yeah, para lang sa mga hindi familiar na browser natin about emergency fund. Emergency fund, basically it's a fund kung saan yung total amount ng monthly expense mo is ano mo lang siya, iipunin mo siya. Magkakaroon ka nun for 6 months or 3 to 6 months na ganong amount. For example, 20K ang ginagastos ko per month. So, I need to for 3 months, 2 for 6. I need to save up. Nagmat pa. Kaya mo yan. Nagmat 60,000. Kailangan ko ng 60,000. Ayun yung emergency fund ko. At Para least, kung walan man ako ng trabaho or source of income, for the 3 months na wala akong trabaho, meron pa rin akong pera na hawak. That's the emergency fund. So yung kung 20K ka ngayon, pag may girlfriend ka, ilan K na yan? 2. 100. 100. All in yan. 120. Yung pang single. Pang single yan, yung 3 to Pang-single 6 yan, months. Yes. Na Siguro Ron, to simply differentiate kung saan mapupunta yung pera mo. Siguro siya wants versus needs, di ba? Kung alam mo sa sarili mo, minsan nagsisinungaling ka pa sa sarili mo na hindi, need ko to di ba? Pero want mo lang pala talaga. Investment to. Investment to. Kailangan ko talaga tong Funko Pop na to. Investment talaga to . So, Okay. Chingo!
Financial ano natin to. Oo, the accountant in the house. Accountant. Oo Ano nga sabi mo? pala, na the accountant in May the in denial stage si Pretty Boy dyan na Uy, investment tong PS5 kasi bebenta natin to in the future. Ganyan. So, Investment at ano, yan sa mga estudyante na Oo, tinutulungan. yeah. Nasa Pag, ng PS5. yes, sir. Ako yan kay Tami. pag nag-invite, yan. Oh. May malalaro tayo, mga Oh. students. Hindi lang tayo nakatunganga. Hindi lang tayo nagwe-werewolf dito. Another thing na sinabi ni Tita Randel is na parang kailangan maalis yung mindset na minsan lang naman to, Christmas lang naman to. There's not really a reason, if there's no reason that you need it, or parang wala naman talagang rason other than it's an occasion, then it's just parang ginastos mo lang kaysa sa pumunta sa mga mas importanteng bagay. Kayo ba? May tinuro ba si Tita Randel? Ninong. Si Ninong Randall. Kaya importante nga, Tita Sophie, yung budgeting. Kasi alam mo na, may sobra ako. Pwede kong bumili ng ganito kasi may sobra naman ako. Oo. Ayan. Ako meron akong i-add dyan. No? Parang, when it comes to pag nare-receive kasi natin yung mga parang extra natin na pera. Like, for example, the 13th month, yung 13th month. yung mga ka-browser natin na makaka-receive or na-receive nyo na yung inyong 13th month, di nyo alam gagawin, gusto nyo magbakasyon or something else. Parang, or sa mga ka-browsers natin na wala pang idea or wala pang pinag-i-investan na anything. I think this is the best season also to talk to someone na talagang credible din naman na pwede mong or accountable with you or financial advisor, fund manager or etc. Parang always take that time kasi libre na pang kumausap nun libre na mong mag-consult. So why not take that time para lang magkaroon ka ng slight idea of ano ba tong pwede kong paggamitan nitong pera, not just the ones that you want or hindi lang siya naka-stagnant nasa savings account mo lang wishing na mag-multiply pero hindi magmumultiply nang wala kang ginagawa. So take a risk, mag-pivot ka muna, do something else, research. Again, yung last episode nga natin, di ba, we talk about turning passion into profit. Maybe this is the season also to take the time na alamin mo yung passion mo and turn that extra money you have into profit business. Ganda nga na parang isipin mo muna kaysa sa, lumabas yung ganito, maganda kung may ganyan, ako kung ganito, all of those things are just pride, and it's so external. And it's not gonna keep you afloat, it's not gonna put a roof over your head or clothes on your back. If you yourself know na may issue ako sa pride, may issue sa ganito, at apektado na yung pera ko. It's time to seek help from friends that are very knowledgeable about money. Huwag ka na mahiya, Parang ngayon ang rami ng resources, ang rami ng speakers that want to talk about money and don't, no one's gonna shame you for it. Parang there's so many people out there that are going through the same things that you're going through, or maybe much worse, and they will give you such great advice, right? Huwag niya rin kalimutan siguro i-enjoy yung buhay, no? Yeah. Na hindi ka lang mag-iipon or magiging selfish ka na dahil mag-iipon ka lang or ayaw mo naman libre, ayaw mo nang alam mo yun. Bless. Manlilibre ako pag ano. Yun. Na kayo, Sowing and reaping. Yun. So, yeah. So, hindi naman natin sinasabi sa mga browser natin na wag yung bilan yung sarili nyo ng something. I-reward din yung sarili. But there's balance to it. Kilala mo yung sarili mo Kung alam mo na nagwawaldas ka na lang ng pera, you need to check it. Yeah. All right, as we end, I think one investment na hindi pa natin na-mention, that for me is so important, is you have to learn how to invest in yourself. I think isa sa mga pinaka-problema na mga kababayan po natin is financial literacy. No, hindi po natin alam saan dadalhin ng pera. Pag meron tayong pera, nawawala agad. Yung sabi nga ni Pretty Boy, lumilipad lang siya. No? And I think learning
financial literacy is investing in yourself. Maraming magagandang libro dyan. There's a lot of free resources, a lot of free blogs, vlogs, podcasts that would teach you about finance. Gagawin natin to, promise namin sa'yo, invite natin si Ninong Randall. Si Ninong natin. Randall. Ninong! Oo, Ninong para Randall. Shoutout maturuan ulit, naman ng mga Ninong. browsers paano ba talaga Shoutout, mag-save Ninong. up ng pera. No? And because that's the best investment you can give yourself. And once you learn that, once you become more aware, then you'll be able to handle your finances better. All right, so kung meron po kayong mga tanong, whether it's adulting, about your love life, about personal finance, please do email us at bigbroandfriends@gmail.com. Meron din po kami, pwede nyo kaming PM, DM sa Facebook, sa YouTube, at of course, pwede nyo i-upload ang download ang aming mga episodes sa Spotify. So, again, to all our browsers, thank you so much for tuning in. This is your Big Bro Dennis for Big Bro and Friends. Goodbye and see you in our next episode. See you guys! Guys, thank you. Wait, nagre-record pa ba tayo? Gusto ko isama to sa blooper. Sige, Yeah. Okay. go. Blooper na scripted. Paano nga ba yun? Yung parang right med, wag mahiya magtanong. Big bro dito. Oy. Go. Okay. So, Lakasan mo. okay. Parang ganun. So, rough draft. So, wag mahiya magtanong, may big bro ka dito. Oy! Okay na yun. Okay na yung kay Tita Sophie. Okay na yan, Tita Sophie. Ayun. Ikaw na lang i-spotlight. Good. Pag mahiya magtanong, may Big Bro Podcast. Dito. LDR. It's all about me or it's about us. Big Bro.